Hello mga guys. Mag-unbox tayo ng mozzarella di bufala mga guys. So here it was. Lahat ito. 1 kilo to mga guys. So tingnan natin kung gaano kadami ang 1 kilo ng mozzarella bufala mga guys. So paano ito ba? So ganito siya mga guys. Ganyan siya. So, ito. Buksan ko na mga guys. So, I'm very hungry na. Ang kanto lang talaga. So, dito sa kabilang side, buksan din natin. Oh! Ito, ganito kadami siya mga guys. So, ito na mga guys. Ayan siya mga guys. Ganyan siya karami. So, let it. Ito mga guys, ganyan siya kalaki mga guys. Tapos, pwede niya, sabi niya, may mga maliliit daw sa loob pa to. So, buksan natin mga guys. Kung meron nga ang maliliit. So, meron nga siya mga guys, Meron nga siyang maliliit. At tikman natin siya mga guys. Malaking yun mga guys. So, ayan siya, Binuksan ko na. Ayan siya mga guys, Tapos may mga maliliit sa loob. So, ganyan siya. Tikman natin siya with olive oil. So, kuha tayo siya ng isa. Dalawahin na natin mga guys. Mga malalaki pa siya, Dalawahin na natin because I'm super duper. Favorite ko siya mga guys. Sarap niya papakin mga guys. With olive oil. Grabe. Ang delicious niya mga guys. Ang sarap niya talaga mga guys. Ang sarap-sarap. Ito na lang siya, Ayan siya mga guys, yung nasa loob niya. May mga maliliit pa siya sa loob mga guys. So it's from this very